baka sarado pa yung pupuntahan ko. Maglibot-libot muna tayo dito sa loob ng Misarto. Dito nakicharge ako kanina. Bumili na rin ako ng uni. Ito perfume. Saka dito bumili ako kanina ng alas. Yan ako bumili kanina ng alas. Pero dito ako pupunta sa mobile shop na ito. Kaso wala pang tao. Nakabukas na. Nakapag-ice cream na nga rin ako kanina dyan. Maglakad-lakad muna dito sa pharmacy. Loob ng ano ito, Almisanto. Dito naman, nakabili na ako dito. Babalik na naman ako. Wag na. Ano lang, maglibot-libot lang. Dito naman, ano kaya ang nandito? Bank yata yan. Emirates ng bank. Emirates ng bank. Mga halaman. May ba't patay na. Ito ay ayun, dinidiligan nila. Dinidiligan nila yung halaman. Mahal din dito ang halaman. Ito ang maganda, oh. Tapos yung taas. Ayan, oh. Naayos nila. Dinidiligan nila. Balik na naman ako sa shop. Ilang oras na ako dito, oy. Siguro at 3 hours, more than 3 hours na ako dito. Sa kakaantay ng shop na yan, oh. Alpanan. Shop ng mobile. Ba, kailan darating kaya yung shop na yan? May-ari nito. Ano ng oras? Wala pa. Dito naman, mga flower shop. Dito naman, mga flower. Ang gaganda, oh. Flower shop. Dito naman, flower shop. Rosa. Ang ganda, diba? Rosa ito. Kailan kaya darating yun? Kanina pa ako dito. Wala pa. Mag-upo-upo muna naman. Mag-upo-upo muna naman. Yan, oh. Yan, pabango. Dito naman yung ice cream man.
Ito naman yung flower shop. Ang tagal. Kanina pa ako dito nag-aantay. Antayin natin saglit. Mag-antay tayo ng konti. Anong oras na? Ang tagal.